Hello guys! Welcome to my channel, Filipino Iker Cooking Time. Kung bago ang sa aking channel, huwag kalimutan i-like, and share, at mag-subscribe. So ang gagawin natin ngayon is halos lahat ay folding. So happy viewing and sana maraming matutunan sa pag-fold ng napkin. Next na gawin natin ay gagawa tayo ng 4 pins napkin. So, fold natin to. Tapos sunod. Yan. Sabalik natin. Then, gawin natin sa kabila. Yan na guys ang ating 4 pins. Next na gawin natin ay gagawa tayo ng 4 pins napkin. So fold natin to. Tapos sunod. Ayan. Balik natin. Then gawin natin sa bila. Balik natin. And then, kunin natin sa gitna. 4 pins napkin. So, nalagay din natin yan sa chocolate. So, yan na guys ang ating 4 pins. Kung bago ang sa channel, huwag kalimutan i-share and like. Maraming salamat. Happy viewing!